the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Peace be with you. And with your spirit. Yung faith na yon in God, faith in Mama Mary, strengthens me and sustain me sa lahat ng pagsubok sa buhay. Yung pagsiserve ko, sustained my faith. Sa grasyang binigyan ng Diyos sa akin, dapat lang tugunan ko yun parang pasasalamat sa pamamagitan ng paglilingkod sa simbahan. Purificación Aguas between a server in the Holy Rosary Parish, Pisambang Maragol. I'm 85 years old. I remember I was first year high school. Nanonood ako ng prosesyon ng Laval, no? Maliit ako. So hindi ko makita-kita yung Birhen, Our Lady of the Rosary. So sabi ko, nakita ko yung nakaputi, sasama ko sa mga dyan. So, yun nga, first year high school, nag-join ako ng Sodality of Our Lady. At that time, it is Sodality of Our Lady. Yung Komi now, no? Children of Mary Immaculate ngayon. Noon, Sodality of Our Lady. Then, that started my yung attraction sa simbahan. Sa likod ng dekadang paglilingkod ay isang simpleng simula. Isang dalagitang nag-usisa, namangha, at kalaunay natutong ialay ang buong puso sa panghabang buhay na debosyon. Dire-diretso na akong naging devoted sa simbahan. Siyempre may kahit na magsisimba, magro-rosaryo. Until the time na our parish president was Monsignor Serafin Ocampo. So, inappoint akong president of the Sodality of Our Lady and secretary of the parish council. Ayun. So, ang sa Sodality nga, we were in charge nga sa flower offering. So, after the offering, inaayos namin, may kasama ko, yung mga bulaklak. That after yung Sodality, inalis yung, I don't know, that's the charter, pinalitan na yung mga may asawa. May asawa na ako doon na hindi nakasama sa Sodality. So, naging Children of Mary Immaculate na. So, inalis kami. So, sabi ng parish priest nga, saan kayo magpunta sa honorarias? Yung honorarias naman, yun ang counterpart ng adoradores. We do adoration. Then we do cleaning of the altar. Yung makita nyo yung verse ng altar, yun binababa yun. Nilararab namin, pati yung tabernacle. So yun, more on adoration, the Blessed Sacrament. At habang ang mga taon ay dahan-dahang lumilipas, kasabay ng pagputi ng kanyang mga buhok, nanatili siyang nakatindig sa parehong tahanan ng pananampalataya. Isang lingkod na hindi pinahina ng panahon. Nung nag-retire na ako, kasi once a teacher, you always want to nag-catechist ako after my retirement in the public school. So, tumutuloy kami sa First Communion. So, iba-iba ng pari ito, iba ng pari. More than 50 kung ito total mo. But I really, hindi ko kinukwenta. Sa mahigit kalahating siglo, sa bawat kampanang gumising sa diwa ng mga Kapampangan at sa bawat panalangin idinulog sa simbahan, naroon si Imang Puring. Tahimik na nakatanaw sa pag-usbong ng mga kwento, tradisyon, at pananampalatayang bumabalot sa bawat sulok ng Holy Rosary Parish. Kasi naging parang sentro na talagang HRP. Sabi sa kasi Pisangban, Maragol.
parang sentro nga. Yung pagka-situate niya, sentro-sentro ng ganon eh. Parang the whole life of the Kapampangan dito ay nakafocus, nakasentro doon. Ang mas marami kong nare-remember, Monsignor Serafino Campo. Siya ang nag-start ng renovation ng church noon. Kasi yung church namin noon, yun nga, structure is there. Pero yung mga poste, columns, wooden lang. Ay, syempre, malaking pagbabago. So, it's modern. Actually, it's not modern. They just refurbish yung dati retrofitting ata yun, strengthen. So, parang matatag yung structure. Kasi nga, nung naglindol, akala namin hindi na talaga. Imagine, katatag na simbahan. So, parang pagkita mo, talagang isa siyang matatag na struktura. Even then. So what more now, talagang strengthen. So katulad ng pananampalataya ng mga tao, parang ganun din from ever since. Sa kabila ng mga pagsubok, sunog, mga typhoon, lindol, nakatayo pa rin kami. Kasi kapit-kapit kami sa Panginoon. Simbahang minsang naging saksi sa kanyang kabataan ay siya ring humubog sa pananampalatayang bitbit niya magpasa hanggang ngayon. Pinatibay ng panahon, pinalalim ng paglilingkod, at pinagyaman ng biyaya. So all my life ata, doon nakafocus sa simbahan. Simula tayo, doon ako bininyagan. Doon ako nakumpilan lahat ng sacraments. At sana yung last sacrament ko, doon pa rin. Yung faith na yon in God, faith in Mama Mary, strengthens me and sustains me sa lahat ng pagsubok sa buhay. Because I know, nandyan lagi ang Panginoon at saka si Mama Mary ever since Mama Mary. Nandun, parang inang talagang nakakabay sa aming patroness. Mula sa tahimik na paglilingkod sa Pisamban, Maragul, kinilala siya bilang isang bayani ng simbahan. Isang buhay na larawan ng katapatan, debosyon, at pagmamahal sa Diyos. So kung titingnan, mga non-important persons lang kami. We're just doing mga little things na hindi talagang inaasahan na anong ginawa namin para maging church heroes, no? Nabigla ako. Well, of course, nagpapasalamat that I was recognized as one of the heroes. But inisip ko, wala naman ako nagawang malaking bagay. Tsaka, siyempre, yung ginagawa mo araw-araw para paglilingkod sa simbahan, para sa Lord John, hindi mo naman naasahan na marirecognize ka, ganon-ganon. So siguro, kaya ganon na rin yung binagay na token sa amin. It's not a medal, it's not a plaque. It's a simple picture of Mama Mary who have been guiding us all the years. Gusto niyo basahin ko yung dedication. November 27, 2015. For Sister Puring, thank you for being a Paris hero at HRP. Signed, Bishop Ambo. Mga simple volunteers, workers in the vineyard of the Lord. But then, yun lang, yung mga small things na ginagawa natin, if we do it in an extraordinary way for Jesus, yun na. Mga tunay na bayani, yun nga nagtatrabahong hindi nagpapakilala, doing small things, pero nakakatulong lagi sa simbahan. Yun. Hindi magpaparecognize, basta marami dyan. Yun, maraming nagsiserve na sila, yun ang mga heroes talaga ng simbahan. At ngayon, isang panibagong kabanata ng kasaysayan ng parokya ang kanyang nasaksihan.
ang pagtatalaga ni Pope Leo XIV sa Pisamban Maragul bilang isang minor basilica. Today, the Pisamban Maragul receives yet another distinction, one that links it forever in a very special way to the Bishop of Rome and makes it a sister church of the great basilicas of the Universal Church. We praise and thank God for gathering us today to celebrate this Eucharist, for the grace He has bestowed upon this church through the Holy Father, Pope Leo XIV, for He has granted this church the dignity and title of minor basilica. For centuries, this church has endured earthquakes, wars, fires, typhoons, eruptions, political upheavals, economic crisis, and countless challenges. The true basilica is the community. The true basilica is the people. The true basilica is the household of God that gathers constantly around the Eucharistic table. This church now elevated and proclaimed your parish of the Most Holy Rosary of Our Lady as a minor basilica. We thank Our Lady. We see her beautiful image above the altar. We ask Mama Mary to intercede for us, to keep us close to the successor of Peter so that we can feel his protective shadow. May God bless each and every one of you. Nagalak ako, masaya. Pero kasama nun, dapat yung grasyang ibinuhos ng Panginoon sa amin, sa church, ay alam naming pagyamanin na dapat madagdagan pa ang pananampalataya ng mga tao, mag-stronger sila. O sana ang mga kabataan ngayon o yung mga pwede pang yung malalakas pa pagpapatuloy nila yung pagganap nila sa mga tungkulin sa simbahan, pagyamanin na yung nandun na at ibahagi sa iba yung biyayang natatamo sa pamamagitan ng Rosary. Sa likod ng bawat misa na kanyang dinaluhan, bawat panalangin inialay at bawat taon ng paglilingkod, ang mga aral na tahimik na humubog sa kanyang pananampalataya at sa pagninilay sa mga biyayang natanggap at mga pagsubok na nalampasan. Nanatili si Imang Puring na nakakapit sa kanyang debosyon na ipalaganap ang mabuting salita ng Panginoon. Yung pagsiserve ko sustained my faith. Sa grasyang binigay ng Diyos sa akin, dapat lang tugunan ko yun. Parang pasasalamat sa pamamagitan ng paglilingkod sa simbahan. Yung bang matatag na pananampalataya sa Panginoon, pagmamahal kay Mama Mary, yung pamilya ko, simple lang naman kami, simpleng tao na hindi pa sabing hindi ako nagkaroon ng problema. Nagkaroon man ako ng problema, suliranin. Agad-agad. Parang nandun lagi ang Panginoon na natutugunan yung mga problema niyo. At saka simpleng buhay lang. Kontento naman ako. Hindi naman ako naghahangad ng maging mayaman. Ang pananampalataya ko, yun ang gumabay sa akin. Na whatever problems, God is always there. Viva la Virgen del Santissimo Rosario! Viva Basilica Minore Pisamban Maragul!